Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 21 na bulan sa Hulyo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Sa isa ka pamulong-pulong dito sa Malacañang, ginpungkuan sa pila ka mga opisyal kag kabinete, medyo nagareklamo sila nya masyado kahinay sang distribution sang ikda nga tranche sang Social Amelioration Program. Ti siling sang Malacañang nya ti abe hulaton ta ang ginpalayag sang Department of Social Welfare and Development katapuson ang pagpanagtag sa katapusan nga bulan sang Hulyo. Kung si presidential spokesman Harry Roque pakahapon, sila niya daw na hinayan gid ang palasyo sa proseso sa kadua nga tranche. Nga masyado kahinay. Kung sa bagay, kamuya sugo lang, ginawa man asang Department of Social Welfare and Development nga padasigon, pero hindi mo na makamul-kamul. Kwarta na yan mo. Nadudla man ang iba nagligad ito nga gipasakaan kaso bangod sang pila ka mga kalatabo nga mga iskandalo, kalamalamahan nga nagluntad sa una nga pagpanagtag trans sa Social Amelioration Program. Ginamayo, budlay na, basi bala, nakakuha na sila leksyon mo, amak mga pasakaan kay mo kaso, damo pa nga mga opisyal subuhon nagapangutubang kaso kag may posibilidad ba si makakasan pa trabaho. Ang DSWD na palayag nga nakapanagtag na sila 20.1 bilyones nga balor sang financial assistance sa 3,371,494 sa 17 milyones nga target nga benepisyaryo sa among programa. Pero kapasalig man sila. Base pa man lang malabot nila ang gintalana sa Malacañang nga dapat matapos ang pagpanagtag sa tapos bulan sa Hulyo. Mas madali, mas maayo, mas madasig, mas maayo. Kinahanglanon ini sa aton mga kauturan ang bulig porte pamigado, subong perting gutom, subong diambak nga negosyo ang nagkalatumba, nagsirira, bangod sining karon igo sang COVID-19. Tining temporaryo iniya, kung sa bulong pa, ban-aid lang ni, ang ginatag sa gobyerno. Pilala ni kadlaw, pilala ni kasimana, urot na ini siya. Pero bisan paano, pasalamatan nato ni, nga may ara pagid pamudpod ang gobyerno sa ginatawag Social Amelioration Program. Galing pagkatapos ning COVID-19, galibog ulo kos nimo. Hamak mo bilyon ang ulam dire, bilyon ang ulam dito. Hindi ko maintindihan kung paano bayran ini. Hindi ko maintindihan kung paano makatibawas ang pungsod Pilipinas. Hala, hulam dire, hulam dito. Ipamaligya mga asset bla. Ini mga golf course kag iba ni wala man ni pulos. Ang naghampang da puraw mo lang manggaran. Hindi mo na mapustlan sa imol. Ipamaligya na kag ipanagtag sa mga imol. Kay porte ng gutom subong gapanagitlo na ang mga negosyante. Ang iba na nirana, hindi na maagwanta kung paano kita makarecover sini. Aba, oo, lantawon ta. Kung maka bulubutwa pa kita sa kautangan.
sa bilog nga kalibutan. Purti nga kautangano, di ang tanan abrihanta Galing, galibog ulo ko mo na ning sitwasyon, kinanglantang kwarta, gapanira pa kamuya sa mga establishmento komersyal, daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Serbisyo Publiko. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51 na. Ara ka mo da sa kusina, oy, mga ginikanan, asawa, bana, iban pa nga nagapangluto subong may ipresentar ko sa inyo. Iniya mas bahado ikumparar sa uling kagkahoy. Kaya ti kapigado subong, kinala makakinot kita. Base sa pagtuon sang monthly consumption study, ari ay ang one hapos gamiton. One click lang, sugod ka na sa pagluto. Hapos kayo gamiton. Goodbye na sa uling, kagkahoy. Garantisado ha, wala problema sa paglupok. Nga, himo ini sa seamless aluminum alloy. Wala ginatuktok kag wala nagalik kag aprobado sang international safety standard. So, sa nagapangusina, aron kapitipit ka kahimtangan. Gusto kang magbakal? God's life. Evento 1659 para hapos ang kabuhi sa kusina gamit kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53 ang makita naton subong daw hindi ko maintindihan. Ang aton iya nga negosyo ang dalagko nga nagabayad buwes among ginapasira. Ang pugo nga ang nagapanag-iya Chinese kaglunsay panahor ang kaso tax evasion, prostitution, illegal nga druga, puro-puro Chinese ang nagatrabaho, ginapasulod sa pungsod Pilipinas, daw hindi maintindihan kung nga pinabrihan sa gobyerno. Anong sa likod sa pugo? Amo na ni nga isyo, perting arangkada sa isyo, halin sa tax, wala magabayad buwes, di hama kadamo sa nga tukod, wala magabayad buwes. Daw bungol kag bulag ang gobyerno, inabrihan niya. Danaghalin na mga prostitusyon, na mga Pinay na tondo, ginahimo nila yang halampanganan. Purti ya, nga klase panahuran ini, binuksan sa gobyerno. Ano ni nagkakatabo o subong sa aton man? Hindi ko maintindihan mo. Ang mga pangayaw, nga diga, hingalit lang sa aton manggad, ginapadala dito manggad sila pungsod, amo pang ginhalinan sang prostitusyon kag madamo nga mga kriminalidad nga nagakatabo, binuksan sang gobyerno, ang aton mga mamalida, kipot baba nila, wala sila kita, nagbulungol sila. Anong natabo nga nag-amo ining aton pang gobyerno subong? Binutang da sa kamara ang aton mga opisyal para magbulig, maghatag proyekto sa aton pumuluyo, para maghatag trabaho. Ang naghatag buwis siya, nga bilyon na ginatag nga buwis ginpasira. Ang isaya ka panahuran, nga iya sang pangayaw, inabrihan, humipos ang kamara, daw la kita, daw la kabati. Ano ining natabo sa pungsod naton? Daw hindi na amo subong ang nagakatabo. Ang pangayaw ginasagod. Nga porte ang kriminalidad nga nagaluntad. Daw na namitan sila ya. Ginamigo nila,
ginkalimtan nila, ginpabulag-bulagan nilang isyo. Ano ini? Kamusta ka, Pilipinas? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy Aksyon Radio sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya ining bisin, charantin kag polypeptide. Gani subunggid amuning kadelikado nga panahon kinahanglan mabakod ang lawas, mabakod ang atong mga organ, hindi kita dali tapikan balatian, himo abatasan DTX 500 gamitan ninyo adlaw-adlaw nga tanan. Ang DTX 500 mabakal na paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time La City 2 Piho sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte maapigid madala ang palayag ni PNP Chief General Francisco Gamboa nya daog na ang Pungsod Pilipinas kampanya batok sa ilegal nga droga. Ini posible guro nga gamiton sa presidente sa iyasuna. Ang palayag nga nagdaog na kita kuno sa ilegal nga droga. Porte siling ni Gamboa ang volume sang syabo nga nakumpiskar sang otoridad sa kada operasyon nagapakita nga nagdaog ng gobyerno batok sa ilegal nga droga. Ako niya pasalamat ko kung matuod ining palayag nga nagdaog na kita. Kaya ang drogaw lagi mapulos mo. Halit iniya panulay iniya sa aton sini nga sosyudad. O galing daw natingala lang ako. Kung magsiling ka nga nakumpiskar dalagko nga mga bulyom, ang buot silingon purti pagyapon ang pagsulod sa droga, may perting bulyom, ang buot silingon, kung perting bulyom, perting user. Magsiling si Gamboa nga, wala na kami sa nadakpan. Posible, siguro na konti na to ang illegal nga droga, duha ka bagay na. Naguntat na giman ang illegal nga droga, o kon wala lang madakpan sa aton mga otoridad. Pero magsiling ka nga nagdaog ka sa droga, daw kabudlay patihan. Kaya ang ginsiling niya, bulyom dalagko ang nagladak. Panabot silingon, padayon nagasulod ang binulyom nga syabo. Kung padayon nga nagasulod ang bulyom ang buot silingon, dihamak ang mga user gyapon sang syabo sa Pungsod Pilipinas. Akong pananawa niya, luyag ko matap na ini. Kay halit ini sa aton mga hubines kag sa pumuluyo sang Pungsod Pilipinas. Pero, ang matuod-tuod sa likod sini, nagapati ko ya, nga matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi mapapas ang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:04 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang maka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang maka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation ga panawagan gabaton sila loan application kag loan renewal para sa madasig kag porte kanubo saka kung mag-loan ka sa chattel, ATM loan, business loan, salary kag bonus loan, real estate financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, kag housing loan for construction, kag renovation, pamasyar ka. Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. 438-9450. E-email sila. Facebook, Federal ang opisina sa corner yung Guria Street, La Carlota City. Kontak lang 09 sa Dalan Mabini, Sonpordas Talisay. Kontak lang na nubo kayo saka Federal
Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 11 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.